hollow blocks na. Res, may magwi-welding na dyan. Oo. Ngayon, papunta na. Tatanggalin din niya ang forma. Oo. I-welding sa banda taas. Oo. Sa 2 meter, siya magwi-welding. Huwag mo munang ikabit. Lahat mere. Oo. O yun lang mga sulok. Ito, lahat to. Lahat ng diretso na ito. Ilagpas yung 2 meters na. Sa 2 meters na sila po. Mula sa 2 meters. Hindi muna tayo magpo-forma. Huwag muna. Ha? Oo.
donut na lang.
Sabi mo tatlo lang. Sabi mo tatlo lang. Buhusan mo. Pang-apat na yan ah. Sabi mo tatlo. Sakto naman ano, alas 4 na ba? Wala pa yata. Ayos na yung bako ah. Yan ba yung dating operator? Oo nga, kaya nahiram ko yung motor. Bukas isa na lang. Palas naman.